So yun, what is up mga ka-90s? Ayan. Pasensya na kayo, hindi tayo agad nakapag-upload. Tagal-tagal na rin. Ano na, ilang buwan na ka-90s, hindi tayo nakapag-upload. Ayan, kasi busy nga tayo sa work ka-90s. So ngayon lang tayo ngayon lang ka-vacant ka-90s. So sa mga kumuha ng Red Venom load, nagpapasalamat ako sa tiwala ka-90s, sa mga nagpapanalo pa dyan. Ayan. So ngayon ka-90s, maglalaban lang tayo ng gagamba. Ayan. So may mga dayo kami ka-90s at ipopost ko, tsaka yung sa sa breeding spider natin ka-90s. Successful naman. Bali, upload ko na lang ka-90s. Hindi nga tayo kasi pag-upload, yung sobrang busy talaga ka-90s. Ayan. So ngayon ka-90s, maglalaban na muna tayo ng gagamba. Saka yung mga dayo serye namin ka-90s, ayan, ipopost ko din yun. Hindi lang talaga nakapag-upload ka-90s. Pasensya na. So ngayon ka-90s, maglalaban lang tayo ng gagamba. Tigrihan ka-90s, Jinsan lines to ka-90s ha. Baya laban ko lang siya dito ka-90s ito sa kalag. Tigrihan din pero medyo itim. Ayan. Kalag talaga ka-90s. Mga gagamba talagang kalag ka-90s. Ayan. Ayan. Load ka-90s, matik na yan. Parehas may load. So, pili na lang kayo ka-90s kung dito ba kayo sa tigrihan na medyo itim. Ayan. Ayan. Mahaba naman ka-90s. So, ayan. Mamula-mula yung paa. O dito kayo ka-90s. Ayan. Tigring dilaw. Medyo makahato ka-90s. Titingnan natin papalag ba to. Kasi medyo maliit yung katawan. Pero sa galamay ka-90s, medyo di naman nagkakalayo. May bigis lang yung sa galamay. Pero sa katawan, mas malaki talaga to ka-90s. Tigring dilaw. So paunahan lang to ka-90s. Pareho kasi may load. Pero sana pumalag to ka-90s. Baka tatalon lang to. Game natin ka-90s game. So ito yung tigring dilaw. Yung tigring itim. Malag ka-90s. Pares kasing may load. Nakauna yung maliit ang katawang ka-90s ha. Pero di rin papatalo yung malaki. Siyempre malaki ngayon. Dibdiban niya yung maliit. Pero di din maayaw ka-90s oh. Dumidiskarte rin yung maliit yung katawan. Nasa ilalim na yung malaki ka-90s oh. Yun, isang bagsak ka-90s. Naunahan niya kasi yung malaki. Bali bumawi na lang yung malaki ka-90s yan. Nanghihina rin. So may isang bagsak na to dito ka-90s ha. Napusuan ka-90s oh. Parang stroke na ata. Dadalihin ito. Yun. Second fight pa. Iakyat natin ka-90s ha. Yun, parang stroke na ka-90s. Napusuan kasi. Pero lumalakad pa rin. Yun. Kaya tapusuan. Ayun. Nakaganti siya ng kagat ka-90s. Ano? Ayun na, napulsuhan kasi ka-90s. Grabe yung tigaan na yun. Parang tatapusin nata ka-90s. May-discarte yung gagamba ka-90s. Grabe, lumakas-lakas kumagat ka 90s, oh.
Tatapusin na yan. Grabe. Yan. Yun, wala na. Yung pupumiglas pa rin ka siya pero wala na. Yun, nakabawi pa ka 90s. Pero wala na talaga. Mas malaki pa naman siya din dito sa ano. Ayan. Grabe yung laban. Yung bibig. 90s yung tumipiga pa rin. Hindi na nakaabot. Wala na, panalo itong isa ka-90s. Yung itim na tigre. So, yun lang ka-90s sa ano. Antayin nyo lang yung mga uploads natin ka-90s sa mga breeding spider natin na successful yung ka-90s. At saka sa mga dayo namin ka-90s so, yun lang ka-90s sa mga nagpapa-shoutout. Ayan, shoutout na sa inyong lahat. Tsaka sa mga kumuha ng review ng load. Ayan, kitang-kita nyo naman yung laban ka-90s. Hindi maayaw. So, yun lang. God bless.